lang. So ngayon po pag may pera kayo, umiinom pa rin para prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega One from Florida, USA na tinao sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, naginom kay Amazing Juice. Sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang tulong doktor. Kasi nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Sa tulong doktor na yun, mga porles, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo. Mga Perang 1 kulang. week ang sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Tapos, another naman, nag-check up naman ako. Today naman na naray. Lipat naman ako tapos try ko siya kung Dahil mo na pagsabihin tabi ang doktor at saka hospital. Ayun po. Nilipat mo uli. Hindi pa rin naray. Nilipat mo uli. So, nakatulo kayong consultation bago di sa kuya. So, simula na siya para abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagpara-abo sipon na hindi gumagaling. Kaluido. Mga perang Mga magsi 6 months nga. 6 months. Pero, ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. Nung pumunta ka sa akin, ang tinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos sarong box. Sarong box? Mega Amazing Juice. Amazing Juice. Sarong organic. Sarong blister. Yun. So, more or less, isang linggo lang. Sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari sa anak mo? Naka-recover na. So, in 2 weeks, totally nawala na. Dahil na siyang abo mo niya. Wala nang abo talaga. So, praise God. Pagpasalamat tayo sa dakilang Panginoon sa Kristo. Ako din yung mag-irareo ka na Amazing Juice. Siyempre, kasi doon gumaling yung apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga Amazing Diyos? Ako na, napasalamat ko sa imo do sa pa may way man na nagtao digi sa ko yung tao na naturuan ako na digi narahay so ako ko so makuha ko. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak at marami ka na rin na mga ni-refer dito, ni-recommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So ano masasabi mo sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalong-lalo may mga karamdaman. Turo ko lagi sa inyo na maray na bulong, maray na para sa kuya na pati ako manang karangayan talaga. Na-experience ko man ang pagmati ko kang so ikaw umiinom ka na rin? Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni Ago. Ikaw anong health concern mo? May ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, gumaling ka rin. Palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Kodig Dio si Manay Silya, so kataning may si Silya de Belen. So congratulations din Manay Silya de Belen dahil sa imo naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating
kababayan na gumaling siya, gumaling ang asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga, God bless, and always pray to the Lord Jesus Christ. Thank you, Amen. Lord. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal, andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss G. Bayaban from Bakakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin kasi lumulog po ito sa akin several months ago at ang sabi niya sa akin mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney at sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rin Beheran, taga Bakakay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka po sa Mega 1 kay Dr. Joel po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Mega 1 tapos hindi pa ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po at hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Mega 1, bumaba na po saka ako na CT scan. Tapos ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Joel dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng po, nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joel Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J. At sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bira nung nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, naalala rin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siyang nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Mega 1. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss G. Bayaban from Bakakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin kasi lumulog po ito sa akin several months ago at ang sabi niya sa akin mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney at sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine.
So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Lynn Bahiran, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Mega 1 kay Dr. Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Mega 1 tapos hindi po ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po at hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Mega 1, yun, bumaba na po. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle C Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon at saka ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay, 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, daiman sa kadaiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung naputuwag ito, ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, sa lukang pitong aldaw ning antibiotic sa kamay mga reseta pang mga bulong ng mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So gout niya puminutok digdi sa bukong-bukong digdi sa paa. Tapos balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang tao na sukreatin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Ang kawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist kayo, na dialysis ngayon yan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayari ako maniwango na. Second opinion ako, nadangog ko ining Amazing 4 radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano na, pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang kawon sa creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining Amazing 4. Di yung inot, andara ko sa nangani 1K. At akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month. 15 días na tumada. At observasyon ko,
Dahil na nagsusuka sa aki ko. Saka nag-dry sa pagkaon niya. Na dati, ang sarong sandro. Nagtatawad na nga niya. Abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na. Anit baya ako. Yun eh. May mga pa-blood cam dyan sa park na libre. Sinamantala mi. Dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood cam, 105 na lang, so kaya tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Megawa Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, tatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil lang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So aki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So duman na Sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Kada siya masyado na nakatindong bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Makakulog din ang dahil nga talampakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya Opo. sa Roma na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Ako, pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat, Nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo na naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis.
pero nag-decide kayo na itry muna ninyo. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya, na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Miss Will of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag 2020 at siya ngayon po ipinalad tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle Sea at ng ating Amazing Four. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung nagkakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing Four, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing Four dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing Four, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayo nga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi ang talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabihan niya ko paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle Sea at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle Sea at saka yung Mega Choco.
Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yun sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, wala, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God. Hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ko makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan nangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey, na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview, kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance, after na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ako, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw pang inom itong Amazing 4 niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan.
So sa mga mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, in even dito sa Pilipinas, in even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo o ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung yun, nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa atin lang, sa atin lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anhin pa natin itong lahat na nasa nakaan natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number one na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay ko 120 or more, kaya-kaya natin. So patagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, Lahat matagal ng mga tao kahapon doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga secret ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing 4. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If you say invest to your health, because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing 4 na galing sa Amerika, ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it, at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Derek. Maray na hapon kami. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po, ang mga namatian ko, purlog ang bitis ko, diabetes ko alang kawon, tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po, kang pinunan ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito, na ang dinaraman ni sa kuya na primahon, si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Kunya, kapag take kang bulong, 2 semana sa nanganit. So, magayon so response, Miracle C, Osmega 1, Multi-5 Mega A. Tinaawan ako kay Maray na nakapag-basketball na ako niyan, nakakaregos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinao sa kuya na spans kan mga vitamins yan, tapos mga bulong. Ako niyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nagtao sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahil pagtipilan ang buhay ta. Tawan ta kay Maray na yun, uga naman sa mga bulong. Kumbaga sa sabayan ta na sana mati kita kang bulong, sabayan ta man ki sa taas sa manladyo, kita maray pa. Isa na tabi. Ako po pala si Violeta Bungat, ng taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Bitito dahil doon po sa ang barkada sa Carigusan, sa Cassandra. Naliliguan ko na ugaling sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahugutan, bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya,
sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nagiinom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016? 2016? 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nag-ano ko, nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kato ng ganito, kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Lupito. Try nyo po itong product ni Doc Lupito. Salamat! Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag ko nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa pag ng tubig. Yung igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso niya. 3 days. Hindi na siya nang-ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawa. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Panginoon Diyos. Nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Urinalysis. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak, parang uminom nitong ating produktong natatangi na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Mega 1 na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Mega 1 na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon, ako na taga-Banyag. Nagpunta ako kay Doc dito. More dahil mayroon akong rashes at saka
nabagok yung ulo ko. So, may sugar ka ba? At high sugar pa High ako. sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, kaya Hospital. kung saan dinalang ka. Oo. Hindi na nabagok sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Dr. dito, parang dinisagis ko sa iya kung anong marayon. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung missing Amazing juice, amazing pork, at saka amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rasis. At saka nag-abil pa ako ng sabon, pati. Opo. Oh. Salamat sa Panginoon na Galing ka. napagaling ako at wala na akong So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory 110 normal, na. 110. Ah. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo, yun sa Dineren. Okay. 110 na lang. okay, so almost normal. Opo. Kaya napunta Pagkatapos- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo, pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa Amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na ako. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. Oh, January sa Ngayon lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya- maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing po, gumaling yung kanyang process. Gratis. Yung Nagralaya sugar na niya, nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nabagong pa. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa doon sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka kayo. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, makadamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari ngayon, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Mayroon nagsabi sa akin yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo, siya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng marara, Oo, nagkakati. nagkakapit. Oo, anong marara? Sa Dito hindi yung amazing problem. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing po. Kaya sasabihan ko huwag ng pangalan. Awag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. Oo, So samahan yun, ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing po na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ang produktong ito, na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rasis niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya, successful kang gumaling ka na. Gumaling.
Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong lahat. Sana Salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Thank you, God. Okay, di ba? Salamat. Hello everyone, Diyos marahay na pagkahapon po sa Indogabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann Bitito Benzena. So magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, so kamusta po kayo? Ayan, so happy blessed Monday po sa inyong lahat. Ayan, so pasensya na po kahapon at hindi po tayo nakapag-programa pero hoping po ay napakinggan po natin yung mga samut-saring mga testimonials. Okay, so kahapon po kasi nagkaroon tayo ng business meeting hanggang 6 p.m. na kahapon. Ayan po, so sana ay napakinggan po natin. Okay, so okay. Ngayon po ay open pa kami hanggang 6:30 in the evening. Ayan, so yung mga malalapit po, pwede pang mag-avail ng ating mga amazing products. So, nandyan po si Doc Joey sa baba. Okay, so ang ating address po, dito lamang tayo sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Once again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, Monday to Saturday, from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Once again, Monday to Saturday, from 8 a.m. to 6:30 in the evening, free health consultation po kay Doc Joey Bitito. Okay, so ito yung kanyang contact number. Sa Smart, we have 0910-44-82598. Once again, sa 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Pwede din po natin siyang i-follow sa kanyang personal account sa Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. So, ang ating page, Doc Joey Bitito page. Ayan, so i-follow na po natin, i-like at mag-share tayo para every time po na may mga i-upload kami, lalabas po sa inyong notification. Of course, pwede din po natin mapakinggan pa ang ating mga testimonials dyan po sa YouTube channel na Doc Joey Bitito channel. Ayan, so wala pang masyadong mga yung mga videos natin kasi hindi pa talaga ako marunong sa mga edit na. Ayan, so editing. Ayan, so ang importante, 'di ba? Mapakinggan natin ng clear. Ayan, so talagang marinig natin yung mga nag-testimony. Ayan, so yan yung pinakamahalaga. Later on, mapapag-aralan din natin yan, diba? So, basta willing tayo matuto. For as of now, wala tayong time sa pag-edit. Ayan, so solo si Miss Len. Ayan, kanina po, sobrang dami naman ng ating mga pasyente. Ayan, si Nanay Miliena Baldo from Manito. Ayan, nag-avail din po ng Good for 1 month ng Mega One and Miracle C. Of course, yung ating mga healthy drinks, yung ating Rob. Ayan, so kompleto na sila. Ayan, so yan ng resibo kasi kailangan ng mga pinapakita niya yon sa kanyang mga anak. Kaya ayan, every time kasi, every month, ayan, may supply siya na pambili ng ating mga amazing products. Ayan, so yung mga kanyang pamilya
ay nasa Amerika. Ayan, so proven and tested na po nila yung ating mga products. So from Amazing 4, Amazing 3 of course, si Mega One Capsule, and yung ating mga healthy drinks. Ganon din po kanina, may pumunta din po dito sa atin si Kuya. Ayan, so dati na ito na nagpa-consult sa atin, pero sa kanyang father naman na may cancer. Yan, so ngayon pinakonsult din niya yung kanyang kapatid na I think 18 years old na may bukol dito sa may baba. Ayan, medyo malaki na daw at natatakot sila. Ayan, kasi kailangan po yun agapan na, kumbaga, mabigyan na po talaga agad ng action. Kasi though na pinapatagal po natin yon, hindi natin alam later on kung ano po yung mangyayari or mas grabe po yung mangyayari dun sa bata. So, kanina pinakonsult na ng kapatid kasi kailangan daw po ng operahan at hinihingian po sila almost 300,000. So, since na sila po ay, kumbaga, may kaalaman na at na-prove na din po nila yung ating mga products, kaya naman po ay dito sila humingi ng advice sa atin kung ano po yung pwede natin gawin para hindi po maoperahan yung kanyang kapatid. Although naman marami na tayo mga testimony, marami na talaga tayo natulungan sa iba't ibang uri din po ng bukol. Ayan, so ngayon po may feedback nga yung isa natin na client from Anislag, Daraga Albay, na may bukol din. Ayan, so ngayon po nagpasalamat siya. Yan, kaka-message lang sa atin at pinabasa ko din kay Doc Joey na may improvement na during nag-take siya ng ating Amazing 4. So ito po ay good for 1 month pa lang na nagtitake ng ating Amazing 4, pero may magandang nangyari na. Ganun din yung family dyan from Namantao, Daraga Albay, marami tayo dyan mga clients today na mga nag-a-avail po ng ating products since na nag-start po sa isang tao na may cancer. Ayan, so ito po ay nagki-chemo na. So, since na kailangan daw taasan yung dosage sa chemotherapy, so humingi ng advice kay Doc Joey at kung ano yung pwedeng gawin. So, ngayon po, maganda na, okay na siya. Kaya naman po ay nagre-recommend na siya dito ng ating mga clients. So, may na-recommend siya na 2 matanda. Ayan, si nanay na may toxic goiter. Ayan, parehas sila magkapatid. Ayan, so ibig sabihin siguro genetic. Ayan, so ngayon may improvement na din. Ni-refer naman si ma'am, ayan, from Namantao also. So, nagtatrabaho siya dyan sa Daraga Church. Ayan, so ngayon almost mag-1 month na din na nagtitake ng ating mga amazing products. So, may improvement na din at dadalhin niya din dito yung kanyang asawa. Ayan, so napakaganda kasi, di ba? Buong pamilya na yung ating matutulungan once na nasubukan po natin yung products. Ayan, so kasi tayo din po ang magpapatunay niyan sa ating pamilya, lalong-lalo na kung marami na sa atin na nagkakaroon po ng iba't ibang uri po ng karamdaman. So, wala naman po, di bang, imposible. Wala naman pong masama kung tayo po ay susubok ng ibang products. As long as na ito po ay maganda, magaling at makakalunas po sa iba't ibang uri po ng karamdaman. Ayan. So, kasi kung buhay na po ang nakataya, bakit kailangan pa natin maging matigas yung ating puso at isip natin? Ayan, kasi if ever po na may mangyari sa ating sarili, sa ating pamilya, hindi na po natin yan maibabalik pa kailanman. Katulad ko, ayan, diba? Kung wala akong kaalaman sa mga products ni Doc Joey, hindi ko nakilala yung products ni Doc Joey, ano na kaya yung mangyayari kay Miss Len? Ayan, talagang kumbaga, nandun yung guardian angel ko last July 1. Ayan, talagang nabagok talaga ako sa bowl ng inidoro. Ayan, talagang inatake tayo ng dysmenorrhea dahil po sa kasagsagan, sa sobrang dami po ng ating mga pasyente last few days, last month. Ayan, so nawala po ako sa sarili ko, na hindi po ako na, kumbaga,
hindi ko po napagtuunan ng pansin yung sarili ko. Mas inuna ko yung ibang tao dahil sa sobrang dami po ng mga pasyente natin na humihingi ng tulong dahil po sa kanilang mga karamdaman na halos po maubos na yung mga pinaghirapan nila, napuntalahan na lang nila lahat-lahat para po ay malunasan yung kanilang health concern. Subalit po ay hindi lubusan ito ay masolusyonan. Kaya naman po ay agad pong pinuntahan yung ating office. So ayun hindi ko natuunan pansin yung sarili ko. So magkakaroon na pala talaga ako ng monthly period. Ayan, so inatake tayo ng dysmenorrhea. Ayan, buti na lang at normal lahat ng ating mga yung BP natin, normal. So, nabagok man tayo, pero malahas, 'di ba? So, uminom agad ako ng 9 na kapsula ng ating products. And then, yung ating itatry sana na sea mineral. Ayan, yung ipapatak sa tubig. Magkakaroon na tayo niyan later on. Ayan, so, tinry ko, halos maubos ko yung isang bottle. Ayan, nilagay ko sa ulo ko. Ayan, so, yung parang sugat dito sa ulo ko. Ayan, so, nag-dry na siya. Natanggal na yung niya dito sa ulo. Kasi nga, marami na din tayo mga testimony, marami na tayo mga client na nagkaroon po ng clot sa brain. Ayan, yung may mga, kumbaga, namumuong dugo sa brain. Marami na tayo natulungan po niyan. Kaya kampante ako na talagang kumbaga, uminom lang ako ng product. Sabi nga ni Doc Joey, kailangan mong dalhin sa hospital. Ayan, dalhin kita sa hospital. So, sabi ko, wag na kasi okay naman ako. And then, nung morning, nakatulong pa ako sa kanya kasi marami pong pasyente that time. Ayan, so hanggang ngayon, okay na tayo. And then, ngayon po ay continue yung pag-take ko ng ating products kasi nga, ay talagang tumama talaga yung ulo ko, 'di ba? Kasi yung ulo po ay talagang delikado po 'yan. Kaya hanggang ngayon, umiinom tayo ng Amazing 4. Kahapon napagsabihan naman ako ni Doc Joey kasi nga nakalimutan ko na naman. Ayan. So kasi medyo makalalimutan na si Miss Len. So sobrang dami ng iniisip natin. Yung mga pasyente natin, ang daming nagme-message sa akin. Ayan, kaya halos lahat ka-chat ko yung mga pasyente natin. Kahapon, maraming nagme-message kung open yung ating office dito sa Kabangan. Ayan, sabi ko nga po, 'di ba? Pag Sunday po is temporary close yung ating office dito sa Kabangan. And then kung pwede tayong pumunta dun sa Dorotea, yung resort po ni Doc Joey. Sa Dorotea Resort in Ispa, pwede tayo dun mag-avail. So, kahapon, may nag-avail po from Cagraray Island. Ayan, si Nanay matagal na tayo nitong talagang laging nakikinig sa radyo. Ayan, of course, kumbaga ito na yung iniinom nila na products, yung Mega One and then si Miracle C. Ayan, nag-avail naman po ng good for 1 month nila. Ayan, so worth 5,000. And then, sabi niya, magme-message siya sa akin once na mag-a-avail siya ulit kasi dadalhin natin yung magnetic health analyzer, yung quantum natin, na i-examine natin yung inyong katawan. Within 10 minutes, malalaman natin yung result. And then, meron na din tayo dito na para sa blood sugar, sa blood pressure. Ayan, so, meron na din tayo dito. Ayan, so, kaya halos, ayan, talagang nakafocus ako sa mga client kasi sobrang dami. Katulad kanina, si tatay, medyo nagmamanas na yung kanyang paa. And then sabi ko, bakit nangingitim yung kanyang paa? So, tinek ko yung kanyang blood sugar. So, medyo mataas. Almost 279. Ayan. So, ito naman talaga yung problema doon ni tatay kasi sobrang taas po ng kanyang blood sugar. So, hoping na yan yung mga client po natin sana tuluyan na po silang malunasan sa kanilang health concern upang po ay maging masaya yung ating buhay. 'Di ba? Kasi hindi natin kumbaga mararanasan yung isang kasiyahan once na mayroon pong problema sa loob ng bahay. Isa na dyan yung ating kalusugan. 'Di ba? Talagang kailangan mo yan gastusan once na tayo po ay nagkasakit. Ayan, si ma'am nga kanina nag-avail naman ng good for 1 month para sa kanyang father na mataas po yung kanyang creatinine. Ito, marami din pong iniinom na iba't ibang uri ng gamot.
pero sinabay niya yung ating products. Kasi wala naman pong problema na isabay yung ating products. And then, nasa sa inyo naman kung ano yung gusto po natin. Pero kami, nakatutok lang tayo sa ating mga amazing products. So, later on, makakaroon na din tayo, baka maging amazing 5 na tayo. Talagang 99% hoping na talagang lahat ng client natin dito ay malulunasan po natin. Basta po, ay committed tayo, talagang kumbaga humihingi tayo ng sign kay Lord na malulunasan po ang ating mga problema sa kalusugan. 'Di ba? Kasi siya lang po ang nakakaalam ng lahat ng meron tayo. 'Di ba? Kaya wag po natin siya laging kakalimutan. So, every morning, ayan, tayo kakain bago matulog. 'Di ba? So, ayun. Kaya tomorrow, ayan, open po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, habang po ay may office tayo dito sa Kabangan, samantalahin na po natin yan. Of course, sa lahat po na nagtitake ng ating mga amazing products, sana po ay nasusunod natin yung pag-take. Diba? Kasi yan ang pinaka-importante, yung oras ng ating pag-inom ng ating mga products. So, kung tayo binigyan ng 3 times a day, sundin po natin yon. Kung nakalimutan natin, walang problema, i-adjust lang po natin yung oras. So, wala naman po problema po yan kung medyo nakalimutan natin ng konti. Ayan, pag ano na natin, so, uminom na tayo. So, ngayon, uminom na yung mga magte-take po ng ating mga products. So, si Nanay, kinamusta ko po kanina, yan, kumbaga nag-reply din po si Nanay kasi yung anak po niya talagang sobrang obese. Yan, so ngayon po may improvement na. So, kailangan po lang natin ay i-guide, ayan, of course, ay i-monitor yung pag-take ng product. So, as of now, may improvement naman daw at may magandang result. Kaya babalik po siya dito para mag-avail po ulit. Ayan po. So, sana po ay matulungan po kayo regarding ng ating mga amazing products. Of course, sana po ay kung tayo nakakaramdam na ng maganda, babalik tayo kay Doc Joey upang po ay humingi ng advice. Huwag tayong basta-basta natin puputulin kapag tayo po ay magaling na, 'di ba? So, pwede din tayo makapag-avail ng ating mga amazing products po dyan sa Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. Once again, sa Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. So, contact number po sa 0908-1222-85. Again, 0908-1222-85. So, tomorrow po, open po kami dito sa Kabangan, Legazpi, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So, tatandaan lang po natin yung Bangko Sentral ng Pilipinas, hindi po tayo dyan mawawala. Okay? Contact number po ni Doc Joey sa 0910-4482-598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, maraming salamat po. Happy Blessed Monday po. Magkita-kita tayo dito bukas sa ating office, free health consultation po. So, my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Pincena. This has been Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. God bless, good health, and see you tomorrow.